Union Spelling Bee. Ang mga panalangin ni Jesus tungkol sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras,
luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya nang ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay si Jesucristo. Iwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binantayan mo. Tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay binigay ko sa kanila. Sa kanila ay ingatan ko sila sa iyong pangalan. Iyang mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang silang magtamo ng aking kagalakan sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan. Nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, at sila naman ay sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ay binigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, iyang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pa tam po manalangin tam. Malugod at malamang kami ngigpa. Nakalpong nakalasalamat tanong. Ikpang banal mo na isyot milaring kaming balang sarili. Nungikit mo puring kakulangan kaningal doon na pun Diyos ko. Pun kami kiyang kakapatad manting upayang gaon milaring kaming katungkulan kikayigpa. Gino, kanyan may sanang panimunan ng balang metong at metong kay kami. Ginaming kabias na ng balang metong at metong kay kami. Bangka ni taig pa, makanyang kiyang nilibayan diwa, makanyang nakangapaturan ngayon ng oras sa itig pa. Gino, ini po yung kaya kaming panahon. Ika po yung manakit grandyoso, ini po yung mabayat na kaparandaman. Duro lang babonding yato. Ikpang banal na nung takot mi, paano nga tiyo kami kaya ka. Grandyoso at tiyo kaya kami, nanaingatan mo kami
Sagkan mo ka rin kaya kang may payang gamatig pami atong mansa na lang ipagsubukan na mabahit ka rin kaya kaming bi. Ikayang mi kakapatad girin Diyos. Ngunit girin Diyos mo kanyang la naman sanang makiyabi ay dating nga do girin Diyos mi atong la naman susuyot mamin to king buri mo. Ikpang banal, igit lalo na ni po yung kaming proyektong gagawa pa. Diyos ko dinan miyang piersang po kasi ka nanimbalang metong at metong kay kami. Bang kanita nung dating nga do girin Diyos mo kanyang kayang masasan metong mayap kay pa. Ginan Diyos ay milang pugi siya sa lasayan lalamandaran kaya kaming puso, ikapoy manakit. Ginuri ni puring kaya kaming pisasan meto nga panarangin. Sana tanggapan mula at tanggapan miniman lobusan tang kaya kampahin pala. Ipapamiltan min sablaman dibat na ngayon yung gampo king wakas. Iyan asap. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritu, tutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayan dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansarili at pinakamataas na katuruan. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
at ing pangay pusyo, lagyuning pamikasala. Halikan yung ing pangatalan niyo, ing lagyuning Ginoo. Kambening ning Ginoo, ala na kayong dalam ning kautusan kami kasal. Nune at na kayong lalakad ing upayaning Ginoo. Eko yang imbutan oras sa ito. Banal apamiti po niyo. Ugneyum king metong adyos amiglalang ke kayo. Dakhala salamat sablang migkapilit, migpagal, kampanan, tuyuan, ampon tuparan, lang ke kayo. Ing mabilog ng katungkulan ng taong sa iti, balabal ne, ing wagas ng kabiasnan, ampon itangke ang kalam, ang puwersa, ing ninumang manandaman, akainan, king kayo. King uli na niti, kapamilatan daring sablang turo, banal akausukan, mayap pabalita, amiapse harapan yung iyapag harapan yung. Tinguli dareti, ipapakilala, kekongan, ingati yung banal na kapamintuan, baning tao, tunay na nga balo, nung nano ing tunbos na, ing sablang kasalanan, mabilog ayato. King ulinaning kayang daya, panana, pakilala na, namano na, binyena, dagyong kaligtas. Baning tao, maniwalaya, ampon salpantayay. King ulinaning kayang amanong, king ulinaning kayang banal na kausukan. Tao, malyari ang magobra. Malyari ang magobra banting upayang mirina niyang kalayan. Kalayan na malyari. Taong makapangilalaya. Etang ditak-ditak, bane-bane, alilinis na ing marinat ng pangatao. Kapamilat ang dareting banal ng katuruan, ampon katutuan. Iya iting malyaring magpalaya ke kayo, banting upayang makagawa kayo. Ing tune, ala na, alam na.
Makanyan ngeni. Sablang talasuyo. Eyo na sana pasangkapan ingke kayong balang kasarilinan. King Eyo na sana paayutos o ampon paipus. Ing balang ke kayong kasarilinan. Dapat ayating lugod, babatan, ganaka, kabyasnan, tapatan. Uli na pablasang, nung manatili kayong, haring dapat nanitang pamikasala. Ababye musing, ababye beyatan, sukal, karengke kayong kasarilinan. Lalo kayong milalawot ng kamatay. Dapat, ing babye ko sang lob, amamin to, ing lagyuning katutuan. Ang biye alang hanggan. Lagyong kamang mga. Ting ala na kayo. Lalam na ning kautusan. Tamal yan. Nune, kapamilat ang daring ati yung kabyasnan, ami pababalo ke kayo, mi papakilala ka ring barang harapan niyo. Tao, malyari yung maging ganun. Babatso, pa magbayo, pa maglinis, pa magreforma, balang pangatawin. Tanakan nyo sana hindi pata ng Kristo Jesus. Ing uli na aning kayang daya, inatbus na ing sabi. Bayang miyabye ke kayong ing sana hapusan yung kondaptan mo. Dandaring kayang banal na kautusan. Taong dinina nung nanong tenam ng tao itimu Diyos sing lawe na pante alayang pipilinan. Doon yung ngeni ingati yung pandemic alalaganap. Alayang pipilinan. Matwa ang po nanak. Maloka ang po pang mabandi. Ninuman itangati yung mituran. At alayang kapagsadyan, alayang tetagan. Pinguli niti, ang kabyasnan, pangkapanandaman. Iti, nung mabatsoya tampong mayakit yang lalagwa. Mimingat kayo. Maging madisiplina kayo. Lalong kingke kayong pamangan.
katukluya, ketang lugar ay ating virus, at muntaya king ke kayong pamangan. Kayo kamalayan. Ing kaingatan. Parati ming sasabihan. Mapanalangin. Maging matatag. Taong ang darapat. Walang hanggang kapasalamatan. Ayong panintunan. Wala kayong pamaningat. Walang sarili yung danan nyo. Datang-itang panahon. Presiso ingke kayong pamanlakad. Maging karingke kayong kayanakan. Eti malalagwalang. Kinguli na niting napablasang ng mano. Tapot. Sasawang parating magpagana ka nung ano ing malyaring gawan nyo. Banting upayang maingat kayo. Inyo na kayong maging naniti ilang suyo ampong lugod kayo. Kapan kayo, kakaulan kayo, kakalugod kayo. Ang ikasulong na maging dingke kayong kapatid, ay tsuking kapanandaman, dati kong yung kingke kayo. Kinguli na niti, tugod ang ponsaup na nitang Diyos at ing patnubena ni Atwa tayo pingbas.
Isa pong kautusan ang binigay ng ating nila. Sa pamamagitan po ng ahas na lumapit kay Eva, tinukso po sila at kinain po nila ang buwang kahoy na ipinagbabawal ng ating Panginoon. Kaya nga po, yun po ang naman na nating kasalanan. Kung ang tao po pala ay nagkasala at ang kabayaran ay kamatayan, paano po tayo? Sadyang napakapalad po ng bawat isa sa atin kung saan dahil po sa pag-ibig ng Diyos, ibinigay niya ang anak niyang bugtong. Sa John 3:16 po, ganito pong nakasaad. Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man ay sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po napakapalad po natin. Ang pagkakasalang naman natin ay malinis sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo. Kung nagkasalaman ng bawat isa, may ipinangako po siya sa ating buhay na walang hanggan. Ganun po kalaki ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po, ngayon po ang tao ay kapag nagkasala, pwede pong magkaroon ng kapatawaran basta tanggapin po natin si Kristo sa ating mga puso. Tanggapin po natin na si Kristo ang ating tagapagligtas sa pamamagitan ng kanya. Huwag na daw tayong maging alipin ng kasalanan. At ganito rin po ang nakasaad sa Roma Kapitulo 6, versikulo 18. At yamang pinalaya kayo sa kasalanan, ay naging mga datapwat ngayong mga laya na kayo, kung inyong bunga sa ikababanal, at ang wakas ay ang buhay na walang anggan. Kaya nga po, napakapalad po natin dahil meron po tayong tagapagligtas at ibinusunod sa kanyang mga utos. At kapag nalalaman na natin ang mabuti ginagawa natin sa ating kapwa, meron po tayong pagkakataon o meron po tayong pag-asang magmana. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Magsitibay nga kayo. At huwag kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Sa alin pong alipin sinasabi niya? Huwag po tayong pasakop sa pamatok ng pagkaalipin sa pagkakasala. Kapag po tinanggap natin si Kristo at meron na po tayong pag-asang maligtas at tayo po ay nilinis ng kasulatan na walang sino man sa atin ang hindi nagkakasala. Pero dahil sumusunod tayo kay Kristo Jesus, ang gusto niya ang bawat isa sa atin. 5:13 hanggang 18 po ng Galatia 5, sapagkat kayo mga kapatid ay tinawag sa kalayaan. Huwag lamang gamitin ang inyong kalayaan upang magbigay kadahilanan sa laman, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig ay mangagligkurang kayo. Kaya nga po kapag ngayon pong tinamo natin ang ating bigyang kadahilanan ng laman na magkasalang muli. At dito po sa 14, sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita. Sa makatuwid ay dito, ibigin mo ang iyong kapwa ng gaya ng iyong sarili. Ang pag-ibig po
pag-ibig lang na tunay na pag-ibig na galing sa ating Panginoon. Dahil kung minsan po, sa realidad po na nakikita natin, lalo na po yung mga mayayaman, umiibig po sila hindi lang sa isang babae. Marami pong babae ang kanilang iniibig dahil po meron silang pera. Kaya nga po, nagkakaroon ng pagkakataon ang pagkakasala dahil pinaiintulutan nila ang laman na magkasalang muli. Nakakalimutan nila na tinanggap nila si Kristo bilang tagapagligtas at nangagsasakmalan, magsipag-ingat kayo na baka kayo'y mangaglipulan sa isa't isa. Kaya nga po kapag naghari ang laman, katapot tinanggap natin si Kristo, maaari pong mangyari ang bagay na tayo-tayo rin po ay magkakagatan. Mundong ibabaw. At ganito rin po ang nakasaad sa 16. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu. At hindi ninyo gagawin ng laban sa Espiritu. At ang Espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang wag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Kaya nga po, sa kasalukuyang buhay po natin ngayon, dahil meron po tayong katawang laman at espiritu. Kaya nga po, merong pagnanasa, merong gusto ang laman, at meron ding gusto ang espiritu. Ang tinatanggap ng ating banal na batlaya o ng ating Panginoon, ang gusto niya ang huwag nang magkasala muli sa laman. At dito po sa 18, datapwat kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, tayo po ay wala sa ilalim ng kautusan. Sapagkat tayo po ay tagasunod ng ating Panginoon. At tinanggap natin si Kristo na ating tagapagligtas at isang magandang umaga po sa ating magandang umaga po sa ating Panginoon, sa ating magkakapatid. Alam ko po yung mga pagsubok na dumarating sa atin. Hindi na ako tatalakay sa tema natin. Mahal tayo ng Diyos. Alam po natin sa iba-ibang barangay na tinatamahan, yung epidemyang ito, marami. Hindi po kumukunti. Lalong dumadami. Pero tayo, kahit sa ating magkakapatid, iyan po natin sa ating Panginoon at sa mga sa ating buhay. Alam po natin yung bawat isa sa atin na ginagawa natin ang ating tungkulin. Pasensya na po kayo kung ngayon lang ako nakita, nagsamba dahil po sa trabaho. Kasi pag meron kang amo, hindi mo na yung sarili mo. Pero mas igit po ang amo. Sana po huwag natin kalimutan na magkakaisa tayo at magdasal na ating nararamdaman ngayon. Yung pagsubok sa ating buhay ngayon, sana malampasan po natin para makagawa sa ating tungkulin. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Panginoon, at sa ating banal na Espiritu na nagbigay din ng paalaala po sa atin at nagbigay po ng kaalaman tungo sa ikahunlad ng bawat isa sa atin. Ganun din po sa ating mga naging na nagkaroon po ng pagkakataon na siya po ay makahon tayong amo o tayo po ay nagtatrabaho. Kung minsan po uunain po natin yung mga amo natin. Siyempre,
tayo po ay nakikipagtrabaho. Yung mga boss natin, pag sinabing pasok ka, papasok tayo. Dahil kung hindi po tayo papasok, siya po ay nag-a-attend sa ating pagsamba. Yan po ay hindi gahanong malaking kawalan o problema sa ating sarili dahil po lalo na po yung kanilang trabaho, occasional lang po, mga seasoning. Yun po kanilang trabaho. Pag wala naman po silang trabaho, marami po yung kanilang time, no? Para makapag-alubilo po sa atin. So, ala po sa atin. Kaya sana mga kapatid, yung mga sinasabi nila o pinapasabi sa atin ay yan naman po ay ating tatandahan at gagawin po natin. Dahil kung hindi ho natin gawin yung kanilang mga bilin, tayo rin po ang magiging kawawa. Kasi binigay na yung mga dapat nating gawin, tapos hindi ho natin gagawin yon, tayo po ang kawawa. Tayo po ang kawalan. So sa umaga pong ito, mayroon po akong nakikitang mga kapatid na ilang beses ko na pong napapansin ito. Hindi naman po natin kilala, kapatid po siguro yung ating kapatid. Taga saan po kayo? Sa palibutad po kayo? Mula ning Eden. Miyembro kayo po ka rin? Okay. Yan po. So, yung ating kapatid po, ilang beses ko nang nakikita na po kapatid. Ilang beses na po siyang nakikita, hindi ko po alam yung kanyang pangalan, kaya sinasabi ko, kapatid. Siguro po, marami pa yung oras na ating pong pag-uusapan ng ating mga tema na dapat po nating ito ay pag-aralan ng bawat isa. Kaya po tayo ngayon po ay bilang isang mag-aaral na ang ating Panginoon, siya ang ating sinusundan sa ating mga buhay. Siguro po, matuwid lang na tayo po ay sumunod ayon po dun sa kanyang mga kagustuhan. Tayo po ay susunod dun po sa kabutiang pinapakita niya o gusto niyang ipagawa sa atin. Dahil po tayo ay naturo na po dun sa mga mabubuti. Kung tayo po ay babalik dun sa dati nating mga gawa, na nung tayo po ay hindi pa nakakakilala dun sa mga salita niya, dun po tayo ay nagkakasala. Dahil po alam na natin kung ano yung mabuti, tapos babalikan pa po natin yung dati nating mga gawa. Dun po magkakasala po tayo. Doon po papasok yung nasa ilalim po tayo ng kautusan. So, kailangan po gawin ho natin yung matuwid na gustong ipagawa po sa atin ng ating Panginoon para tayo po ay wala dun sa kautusang sinasabi. Kagaya din po ng nakikita natin. Ang sabi po ng ating gobyerno, halimbawa lamang po ito, sabi niya sa panahon po natin ngayon, kayo ay magsusuot ng face mask saan man kayo pupunta. Kung hindi po tayo magsusuot ng face mask, ano po ang gagawin po sa atin ng ating gobyerno? Kung makita po tayo ng mga taga-gobyerno, tayo po ay uuliin. Tayo po ay magkakaroon ng fines or penalties. Ganun din po sa ating Panginoon. Kung sabi niya, gawin niyo yung mga mabubuti kong gawa, tapos tayo ay liliko. Ano po yung ahabutin natin nun? Tayo po ay magkakaroon ng fines. Magkakaroon po tayo ng penalty na sinasabi. So, sino po yung gumagawa? Sino po yung gumagawa sa kamalihan? Tayo po. Kung hindi tayo susunod, tayo po ay yung gumawa dun sa ating mga kamalihan.
Dahil sinabi na, ipinakilala na sa atin kung ano yung tama na pwede nating gawin. Gagawin pa rin natin yung hindi po tama. Tayo po ang may sala. Hindi po yung nagtuturo sa atin. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, sana po yung mga naririnig natin, sabi ng banal na Espiritu sa ating mga kabataan, palagi po, ilang beses na rin po niyang sinabi, yung mga kabataan po natin, lalo na po sa oras ng gabi, tayo po ay mananatiling sa ating mga tahanan. Dahil kung hindi po tayo mananatili doon sa ating mga tahanan, marami po ang mga mangyari sa atin na hindi ka nais-nais. Kaya binibigay niya po yung mga paalaala sa atin. Demya ang ating kalaban. Dahil sa panahon po natin ngayon, marami po tayong yung mga hindi po natin o yung mga kapatid na kung ba ay hindi po nakakabot dun sa salita ng ating Panginoon. Yan lamang po sa ating sa mga labas-labas po ay marami pong tao na pwedeng makisalimuha sa atin na walang takot kung minsan sa Diyos, na sila'y malakas loob na gumawa ng hindi mabuti para sa atin. Kaya po mga minamahal, sinasabi po ng ating Panginoon o ng ating mga banal na Espiritu, yung mga paalaala po sa atin. Kaya kailangan po ito ay gawin ho natin para wag ho tayong mapaamak. Ganon din po yung ating mga magulang. Halimbawa po tayong mga magulang, alos po dito may mga anak na, may pamilya na po tayo. Yung magulang po, lalo na pag ating gabi na, siyempre pag hindi po natin nakikita yung ating mga anak sa ating mga taanan, balisang-balisa po yung ating mga pag-iisip. Saan na kaya yung aking anak? Saan na kaya o ano kaya ang nangyari? Ganun po ang pangambang nasa sa atin. Hindi po natin yan maitago. Dahil yung mga anak natin, yan po ay ating mga mahal na anak. Dahil po yan, yung ating mga anak ay nais po natin sila ay magiging mabuti rin. Kaya po, wag naman nating ipagdandam kung minsan kapag tinuturuhan po tayo, lalo na yung ating mga anak. Kung minsan tinuturuhan mo lang, sila pa ay yung nagagalit. Sabi ko nga, pagdating ng tamang panahon, kayo ay magiging magulang. Ganon din ang iyong damdamin sa inyong mga anak. Dahil walang magulang na hindi naisin yung hindi sila magiging mabuti o mapasama sila. Kaya po, ganon din yung ating Panginoon po, mga minamahal na kapatid, na ayaw niya rin tayong mapaamak. Kaya palagi po yung paalaala sa atin. Kaya sana po tayong mga anak, tayong mga anak ng ating Panginoon, sana ay makasunod tayo dun sa kanyang kagustuhan. Dahil po doon ay may pakita nga natin na tayo nga po ay natuto na po tayo. Pag tayo po ay laging nakikinig, it is sign po na tayo nga at sumusunod sa mga kagustuhan ng Diyos, na sign na rin po na tayo'y natuto na. Dahil po tayo ay mga sumusunod sa mga kagustuhan ng ating Diyos. Kaya sana po mga minamahal na kapatid, yung pong mga naririnig natin na sinasabi sa atin ng banal na Espiritu, sana po ay may sagawa naman natin. Hindi lamang po sa pang-araw-araw na ating ginagawa, na sana bawat galaw natin, una po sa ating mga pag-isip, yung kagustuhan ng Diyos ang ating magawa. Dahil po, yun
ang tunay na lakad ng bawat isa sa atin. Dahil po kung hindi tayo lalakad dun sa kagustuhan niya, ay matatawag tayong sumusuway sa kanyang mga kagustuhan. Doon po pumapasok yung mga mararaming gusot sa atin. So yung pong ating mga dinadanas po ngayon, yan po ay nasusulat po yan. Ngayon po nagkataong nakita ng ating mga mata yung mga nasusulat sa libro dahil po darating ang panahon ay magkakaroon po ng ganyang sakit at sinasabi rin ng mga banal ng Espiritu ang yung pinakamahirap pa dyan yung wala mang 24 oras na magkaroon ka ng karandaman ay tayo ay lalo na kung mahina yung ating mga pangangatawan, tayo po ay mamamatay dahil wala tayong kaandaan sa ating sarili. So yun po ang panahon natin, abang tayo po ay malakas, abang tayo ay may pagkakataon na lumakad doon po sa kanyang sinasabi na tayo ay lumakad doon sa kanyang kagustuhan. Yan po, bilang pananggarin po natin yan. Kaya sana po mga kapatid, yung ating mga mabubuting gawa ay wag po nating kalimutan yan upang tayo po ay lalong puspusan ng Diyos, upang tayo ay magkaroon ng buhay na mapayapa. Biro niyo po, napakahirap ang buhay ngayon. Kalaban mo, hindi mo nakikita. Pero ito po tayo. Ito po tayo. Mayroon kalakasan, mayroong lakas. At ginagabayan po tayo ng mga espiritu upang kung ano yung ating nararapat gawin. Saan pa po tayo? Dapat po yung ating mga katungkulan ay gagawin po natin para tayo po ay lalong i-guide ng ating Panginoon. So, ang aking pong paalaala sa ating mga kapatid, sana po yung ating mga pagtutulungan sa ating pananampalataya ay lalo po nating palakihin yung ating pagkakaisa, yun po ang ating susi. Tayo po ay nagkakaisa kung tayo po ay sama-sama, ala pong mabayat abubuat, maging mayan niya po para kaya katam. Anuman pong pagsubok, kaya katamong dalanan, nung itamo po, abe-abe tamo. Lumaban niya, milabas siya pong mayan, lalo na atsuya ing saup na kaya katamo ning igpa king banwa. Nya sana po kaluguran na kapatid, king pinanditay ni dating kapag-aralan ing Diyos e nakatamo po pabren king kaya katamong aldoldo agagawan king kaya katamong biye. Ani po, din kaya katamong pisaw po nga ning aldo ngay ni ing offering time po 2020 la po. At kay bat datang kaduang offering po isa tala kitang kaya katamong pengari na itatang deno po. Metong matuang gabinetis ketiking sibol kita pong kagiwan tam. So pantaya po bang kanita po makasaup no man kaya rin. Uli pong deni ila po rin kaya katamong pengari. Migsimula king kaya katamong kasalpantayanan. Dapat miras po yung panahon na karelang ketwan, karelang katawan physical, matwa na la po, at manandama na la naman po. Kanya kita pong kaya katamong kagiwan, makanyan tamo pong babalikdan, ang karelang gewa, pigmalasakitan da king kaya katamong kasalpantayanan, at makanyan tala mo ring panyawad, kitang kaya katamong ginu, pakaba na la pabye, ring kaya katamong pengari. Anita kaya betala pa pong magobra. At makabaya po yung oras. Bang malyaring mamiyatamo pong pamagaral o miyatamo pong mapila na
balita karening mapila na kikatamong kapatad, lalo na po rin kikatamong kapatad kayang kasalpantayanan, ay kikatampong PPC President, baka nito makapamalita naman nano po yung malyari tapanggawan, lalo na po kayang kikatamong region. Brother Rick. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa araw na ito ay muli po ay tayo ay katipon-tipon upang gawin po natin ang ating katungkulan, no po. Dahil po ay ito po ay ating katungkulan sa Diyos na kailangan po nating ibigay ang panahon natin, no po. Dahil lalong-lalo na po sa kapanahunan natin ngayon na po muli ay binalik nila sa MCGCQ na po. MGCQ na po, kung saan gaya po ng narinig natin, parang hindi po nawawala, no po, parang dumadami yung mga nagkakasakit sa pandemyang ito, no po. Kagaya po dati wala po dito sa atin, konti-konti. Ngayon nagsusulputan na po ang mga nagkakaroon ng coronavirus, no po. Kaya nga palagi pong inahabilin sa atin ng mga batlaya, no po. Ito po ang maganda sa ating pananampalataya. Pero kung minsan, tayo po ay nakakalimot, no po. Kung minsan ay nakakalimutan natin ang mga gabay na sinasabi sa atin ng mga batlaya, no po. Kaya kung minsan nakagawa tayong kamalian. Dahil alam po natin, itong sakit na ito ay hindi biro, no po. Sa katunayan nga sa banda sa amin, nandun kami sa 18th Street. Sa 7th Street, meron na naman positive, no po. Pag nadagdagan po yun, ilalockdown nila yung Lakandula. Kasi po ay parang maraming nakasalamuha yung nagpositive, no po. Kaya lahat ng mga nakasalamuhan niya ay pinagkukuha nila at pina-swab test nila. Pag po nag-positive yun, ilalockdown nila yung Lakandula. Gayon po ang sistema ng mga ginagawa ng ating pamahalaan ngayon, no po. Kung saan po barangay ang nagkakaroon ng positive, nilalockdown nila yun, no po, ng ilang araw. Pero sa atin po dito ay mapalad po tayo dahil po ay walang ganong nangyayari sa ating barangay, no po. Kaya nga yung mga kabataan na nahabili na ng banal na batlaya na parating sabi niya, kung hindi rin importante, wag na kayong umalis sa inyong mga bahay, no po. Yung mga kabataan kasi ngayon medyo may katigasan ng ulo, no po. Dahil instead na sila'y sa bahay lang, kung saan sila pumupunta. Dahil sabi ng batlaya, banal na batlaya ay sila po ang kasi sa kanilang binigay na datos na mga kabataan ngayon ang maraming natatamaan. Magmula 17 hanggang mga 20s, 30s lang ang maraming natatamaan. No? Kaya siguro, ang banal na batlaya, palagi niyang inahabilinan yung mga kabataan. No po. So kailangan ay mga kabataan natin, sana narinig nilang ito, ay sana po ay sila'y sumunod. No po. Dahil kung halimbawa,
ang isang anak natin ay tinamahan, siguradong lahat tayong pamilya maapektuhan. Yan po ang delikado ng sakit na ito. No po. Pero mapapalad tayo mga kapatid, merong binibigay na kaparahanan ang mga batlaya sa atin. No po. Kaya kung sumunod tayo sa mga kaparaanang pinagagawa niya sa atin, tayo ang magkakaroon ng tayong siyempre, kung sinunod natin yon, tayo ang magkakaroon na ng gantimpala. No po. Kaya po, ito pong mga parating sinasabi sa atin ng mga batlaya, ito po ang dapat nating sundan. No po. At ang paksa natin ngayong kapatid kung saan po ay inisplika na ng ating speaker, lahat ng mga sitas na pinapakilala sa atin, binasa niya sa atin, ay patotoo. No po. Hindi natin may tatatwa sa ating mga sarili na talagang tayo po ay nagkakasala pa rin tayo. Basahin po nga natin sa Tao Roma 3:23. No po, may nakasulat na ganito. Dahil po nasa laman pa tayo, kaya nandito tayo para ang pagkakasalang ito ay mawala. No po. Sabi niya, patotoo lang po ito, sapagkat ang lahat ay nagkakasala nga. No? So, alam po natin nagkakasala nga tayo at hindi nangakahabot sa kaulatihan ng Diyos. No po. Pag tayo ay paraging gumagawa ng kamalian, gumagawa ng kasalanan, sa kaulatihan ng Diyos hindi tayo mapapalapit. No po. Sa mga bigay niyang kalwalatihan. No po. Dahil ang Diyos ay kalwalatihan, kailangan tayo talagang umiwas sa mga bagay na kaya nga po nandito tayo no. Kaya po tayo nag-aaral upang ang lahat ng mga bagay na kamalian na dapat iwasan natin ay maiwasan natin. No po. Kaya nga sa binasa ni kapatid na Michael na pag ang mga bagay na alam na natin, no, tapos ginagawa pa natin, no po. Pero kung minsan talagang totoo yung hindi pa man natin ma-perfect, hindi pa 100% na masundan natin ang mga kautusan na hindi tayo magkamali, no po. Pero dahil may giya tayo, may guide na tayo, no po, kung paano natin maiwasan yan, dahil parati nating naririnig ang mga katuruan ng Panginoon, kung minsan talagang imbes na agad kang makuha ng tukso dahil sa may pag-aaral ka sa Panginoon, nakakaiwas ka, no po. Ang nagagawa mo pang kontrolin ang iyong sarili dahil alam mo may pinag-aaralan ka sa Panginoon. Pero kung wala ka sa aral ng Panginoon, ay lahat ng mga bagay na mali, ay siguradong gagawin mo, no po. Yun ang pinaka-importante at pinakamapalad tayo dahil tayo po ay nakakapag-aral, no. Meron ding nakasulat dito sa 8:34. Basahin natin kung ano po yung sinasabi niya dito. Saan po? Dahil po sa ating paksa ay nasa kung tayo pa ay nasa alipin pa ba tayo ng pagkakasala? No po. Sinagot ni Jesus sila, sabi niya 34 ay 8:34 ng 1. Sinagot sila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. So pag palagi po tayong gumagawa ng pagkakasala, palagi tayong gumagawa ng kasalanan, at talagang tayo na ay alipin, no po, ng pagkasalanan, no po. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng alipin? No po. Pag alipin ka talagang kung anong kung halimbawa natin sa tao, pag alipin ka, kawawa ka, no po. Hindi kung ituring ka nila, hindi tao pag alipin ka.
lahat ng bagay kung ang iyong amo ay kung minsan dahil alam niya alipin ka niya, o pagawa niyang gusto niyang pagawa sa iyo. So ganun din ang kasalanan. Pag alipin ka ng kasalanan, lahat ng mga bagay na gawang mali ay ginagawa mo dahil nagpapakaalipin ka. Kaya po, ang mga pag-aaral na sinasabi sa atin ng banal na ebanghelyo, no po, na pinapatotoo ng mga kapatid nating ebangelista, no po. At gayon din ang mga batlaya, ito po ang nagbibigay sa atin ng lakas, no po, upang ang lahat ng mga pagkakamali unti-unti natin nagagawa na iwasan na natin ang pagkakasala. Dahil sa panahon natin ngayon, marami talagang tukso, no po, sa ating paligid, no po. Pag nagpatukso ka, ay yun, nagkasala ka na, no po. Kaya po ito ang importante sa atin, mga kapatid, na kailangan sumunod tayo, no, sa ating pananampalataya. Kung ano po ang mga hinahabilin ng mga batlaya, siya po ang sundin natin. At higit sa lahat, no po, ang kautusan ng ating pananampalataya, no po. Kasalukuyan po ay gayon din ang paalala sa atin ng ating pamunuan na talagang kailangan sumunod lang po tayo sa mga alituntuning pinalalabas ng ating gobyerno. Dahil sa ayot gusto natin, kailangan po tayong sumunod, no po, sa mga patakarang pinapatupad ng ating gobyerno. Kasi po nakapasakop pa rin tayo, no po. Kahit tayo po ay gumagawa sa pagharal sa Panginoon, ay dahil nandito pa rin tayo sa lupa, ay kailangan po tayo talagang sumunod sa mga pinalalabas na patakaran ng gobyerno, no po. Ngayon din po ang sinasabi ng ating pamunuan sa ating kasalpantayanan, no po. Kailangan kung ano po ang mga binibigay na alituntunin ng ating gobyerno, dapat po tayong sumunod, no po. Kagaya ngayon, ang talagang pagtitin. So dahil tayo po nasa 50% pa rin, no po, hindi pa tayo talagang full blast, no? Hindi tayo magagawa isang pagtitipong malakihan, no? Kaya nga yung konbensyon natin pasamantala natigil dahil po yung batas na sinusunod natin sa ating gobyerno, no po, dahil sa dumaranas po tayo ng pigati, dumaranas tayo ng pagsubok sa panahon natin ngayon, pero higit sa lahat ang nakikita nating pagsubok ito sa ating panahon, mga kapatid, ay kung marinig po natin ng mga batlaya, hindi lang ito, no po. Hindi lang itong panahon na to, mas mahigit pang darating ang ibang pagsubok sa ating buhay. So, sa ngayon lang po, itong pandemyang ito, talagang buhong sasaksiyan. No po. So, ibig sabihin, talagang para sa ginto, parang pinapanday tayo talaga, no po. Pinapanday para maging tunay na ginto. Kanya, no po, ang mga taong sumusunod sa kanyang mga kagustuhan, no po. Ngayon po kasi, dahil sa naranasan natin ngayon, ang mga tao ngayon, kung minsan talagang palasimba na, gatherings na yan, pero naging madasalin ng mga tao ngayon, no? Naging malapit sa Panginoon. Dahil sa nasasaksiyan natin sa panahon ngayon. Wala, no po, hindi gumagawa at hindi sumusunod sa kanyang mga kautusan, ito siguro ang paraan, no po, para lahat ng tao ay kumilala at sumunod sa kanya. Pero sa atin po, mga kapatid, dahil nandito tayo sa pag-aaral na ito, alam po natin ang mga bagay na lalong makapagpasulong sa ating espiritual, no po. Magandang umaga po. Salamat po sa ating kapatid. Para makilala po natin yung ating kapatid, hindi ko para malaman po natin. Yan o natin ang pagkakataon.
Maya-payapa po kaya kayo. Kaya ako po talaga magsalita, manibat kayong ibat. Pero malo na ako pong ispoy kong Wilson Samson. Yan ko pong mula ninyo din. Sa bait ko po sa palibutan. Tanamo po, salamat po. Abel Canlas po ilagyo ko. Abel Canlas. Salamat po. Dakal pong salamat, lawen nyo na po. Malamba niya palang taga Eden po. Panahon na pa 1,360 la po. So, yung oras po, siguro, dakal na rin magsalita, malyarita na po kanini. Ito pong nastam.
Banal a maestrong ke kaming igpa, alala pong kapupusan, din ke kaming kapasalamatan king pinandit. Pablasang Diyos ko, ing makanyan mo ke pong iningat, ing makanyan mo ke pablas mi karing dapat mong mangayap ke kami. Nune po ing suywan dakat purian king kekang pange espiritu ampon king katutuan. Igpadakal pong salamat king pinandit. Kanong makananong igpaing tinipon mo kami nung nukarin ing lugar ake kang pepanwanan. Ore ni igparing ke kaming mapilan akabilangan, bang may gitming gawan iting metong apami pasalamat keka. Paintulutan mo sargung Diyos ko, ang ganapuret ang kekaming kapatad e mekatagon at karing karelang pibale-bale. Ginoing makanyan mula namang aslagan king kekang upaya, makanyan mula namang patnubayan karing karelang lakad. Ginoking pinanditay ti dakal pong salamat karing kabyasnan apig kalub mo ke kami. Bang may gitnang gawan ning metong atalasal pantaya Gino. Bang kami malyaring mikawanig paking kekang banalatuntunan. Pong saup karingal doming bukas lumakad keng matulidig pa. Ing bitbit mi ing kekang kabyasnan. Ing bitbit mi ing kekang kayupayan ampong kapibabatan karing kekeng balang sarili. Bitbitan miya ing lugod karing balang metong at metong ke kamig pa, bang lalong maygit ing ke kaming pamiyabe-yabe, pamikakapatad, bang lalong maygit sumulong ya ing balang metong ke kami. Ginoking kaurasan ay ti igpang banal, pablasang ikapuing manakit, Gino karing ke kaming dulang daring kekeng puso king pinandit. Tigpang banal ngening kapinanditan ay ti panyawad milaring kekang matwang tupa. Hanong makananong Diyos ko minulat mo king kasal pantayanan. Naking panahon akarelang ketwanig paing at yulang ingkainan karing karelang sarili. Paintulutan mo sargung Diyos ko awaran mi. Awaran na igpaning mabilog ay iglesia. Ding sablang tupat anak mo Gino. Makanyan mo sargung patnubayan lalo na retang atsuking dasen aning kapanandaman. Igpaking lihim dalawan mula tagkilan mula karing kekang mayupayang gamat. Bang Diyos ko tanggapan daing puwersam pong sikanan. Ginoking pinanditay ti. Makanyan kula namang panyawad ke kay pareting sablang kayanakan. Paintulutan mo sargo Gino. Ing makanyan mula namang ilawot igpaking nanumang kapamakan. Ilawot mula king disgrasya ginawarig pa. Ginoking pinanditay ti lalo na igpaing karagdagan karing balang metong ke kamig pa. Paintulutan mo sargung Diyos ko. Ing malaya milangan galon ding kekeng katungkul. Ginoking pinanditay ti. Oy ni puig paing metong nga makabuklat awobrang kekeng gagawan. Aking kekeng kasal pantayanan. Gino makanyan mo naman panyawad mila. Detang gagawa ka nitig pa. Manwalam pong aligi ng Diyos patnubayan mula. Balo mi pong Diyos ko yung obra. Anong nukarin at yung critical obra ginong Diyos. Patnubayan mula sargo king aldodang pamagobra gino. Diyos ko makanyan mo na to. Makanyan mo naman ginong Diyos. Pasalamatan da ka. Detang ke kaming kapatad. Anong numag kalublag ng Diyos ngening pinandit, awaran mi kaya sargung mayaniti, pablasang ikapuing kayabe mi ginong Diyos, at ikaing manupa, ikapuing magkalub karing kekeng biye, dakal pong salamat, mi kaya sargung payapa ang gana karingal do bukas, salamat po Gino, maya payabak po kayo. Sibul Tagumpay Bie is now signing off.